ready, pasok. Video na naman po ako. Ito, papasok ako. Na-stress lang po ako sa morning kasi alam nyo ba, nagpadala ako kagabi. Grabe, ang baba ng sahod ay ng palitan ng piso. Sabi ko, anong klase yun? Halos hingiin na lang yung sahod namin dahil sa baba ng sahod ay ng palitan. Lugi-lugi na ako kami. Bakit gano'n ang baba ng palitan sa Pilipinas? Na-stress. Dalawang resibo ang pinadalhan ko. Gano'n kababa ang palitan na. Singiin na lang ang sahod namin. Ano nang nangyayari sa Pilipinas ba? Sabi nga ng kaibigan kong Arabo, sino hada? Deswadi Denzel. Sabi ko, ewan ko. Ganun sa Pilipinas. Wala nang nangyayari. Kawawa lang kami mga OFW na pag ganyan mababa na nga ang sahod. Mababa pa ang palitan. Kaya grabe. Kaya sabi ko kung hindi lang kailangan di akong papadala. Sayang. Sayang ang baba ng palitan. Hinayang talaga ako. Kaso lang magpapasko dyan. Di balik dito sa amin, wala namang Pasko dito nasanay na ako sa almost 15 years walang Pasko dito.